At arestado po ang isang 30 anyos na lalaki matapos umanong magnakaw ng pera at personal na gamit sa isang head chef sa loob ng isang resort sa Agoo, La Union noong Lunes, November 10. Dakong alas 6:20 ng gabi nang tumugon ng Agoo Police Station sa ulat ng pagnanakaw. Lumalabas sa investigasyon na bandang alas 12 ng tanghalian nagtungo ang biktima at 40 anyos na gulang at kasama nitong helper sa resort sa Agoo Civic Center upang mag-charge umano ng cellphone. Pagbalik ng mga ito bandang alas 4:35 ng hapon, agad napansin ng biktima na suot ng suspect ang kanyang shorts. Dito na naghinala ang biktima at mabilis na tumungo sa silid nito kung saan tumambad ang nagkalat na gamit at ang pagkawala ng pouch nito na may lamang umigit kumulang na 17,000 piso. Agad nitong inutusan ng isa pang kasamaan sa resort na 26 anyos na maintenance staff upang habulin ang nasabing sospek. Nasundan at nahuli nito ang lalaki at nabawi ang wallet ng biktima. Dinala ng barangay official ang sospek sa Agoo Police Station para sa formal na investigasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.